So today's video mga quiz, tuturuan ko kayo kung paano mag-register in Wild Rift as easy as 1, 2, 3. So bago pa man ang lahat mga quiz, please click the subscribe button and the notification bell para ma-update ko kayo sa aking mga bagong mga video. So simulan na natin mga quiz. Una sa lahat, pumunta tayo sa Google at i-type natin yung top.io. Ayan mga quiz, click. So ito yung website nila na ida-download natin. Yun guys, click the download. Ayan na mga quiz, so hihintayin lang natin mga quiz na ma-download. At matapos na nga mga quiz, so let's install it. So search lang natin mga quiz yung LOL Wild Rift. So ayun na nga mga quiz, so punta lang tayo sa games. At hanapin natin yung LOL Wild Rift. So ayun mga quiz, kung mapapansin nyo, may dalawang LOL Wild Rift na suggestion, pero nakalagay is CN, so from China, so hindi natin pwede i-download. Ang isa naman is global, pero ang hinahanap natin is yung LOL Wild Rift global test. So ito naman is from Taiwan. So maghanap lang tayo mga quiz. Scroll. So ayun mga quiz, nakita ko yun. So ito na po mga quiz, test global. So click nyo lang yung try and then continue. So medyo malaki siya, 1.4 gigabytes. So hintayin lang natin matapos mga quiz.
click natin yung to authorize. Allow. Ito mga guys, ignore nyo lang, accept nyo. Yan, install. So ayan na nga mga boys, tapos na siya. Pwede na tayong makapaglaro ng League of Legends as easy as 1, 2, 3 na hindi na natin kailangan hintayin yung approval nila sa registration natin sa Play Store. So kung natulungan ko kayo mga boys, don't forget to click the like button. So maaari rin kayong mag-comment dyan sa baba at sabihin kung ano man yung mga naging problema nyo na na-encounter nyo sa pag-i-install ng League of Legends para naman ma-fix natin at magawan natin ng panibagong mga video. At maraming salamat mga boys sa panonood at don't forget to click the subscribe button. Salamat!